Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga weighing facility ng DPWH Region 3 para sa implementasyon ng anti-overloading law hindi raw umaandar ayon sa LTO Region 3. Kauna-unahang resolusyon sa 19th Congress isinumite ni Representative Dong Gonzales. Termino ng Pangulo at Vice President layong dagdagan. Higit 100,000 manok sa Santo Tomas, Pampanga nasawi matapos dapuan ng bird flu. At rollback sa presyo ng diesel at kerosene ipinatupad ng ilang gasolinahan ngayong Martes, July 5. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga weighing facility ng DPWH Region 3 para sa implementasyon ng anti-overloading law hindi raw umaandar ayon sa LTO Region 3. Kauna-unahang resolusyon sa 19th Congress isinumite ni Representative Dong Gonzales. Termino ng Pangulo at Vice President layong dagdagan. Higit 100,000 manok sa Santo Tomas, Pampanga nasawi matapos dapuan ng bird flu. At rollback sa presyo ng diesel at kerosene ipinatupad ng ilang gasolinahan ngayong Martes, July 5. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga weighing facility ng DPWH Region 3 para sa implementasyon ng anti-overloading law hindi raw umaandar ayon sa LTO Region 3. Kauna-unahang resolusyon sa 19th Congress isinumite ni Representative Dong Gonzales. Termino ng Pangulo at Vice President layong dagdagan. Higit 100,000 manok sa Santo Tomas, Pampanga nasawi matapos dapuan ng bird flu. At rollback sa presyo ng diesel at kerosene ipinatupad ng ilang gasolinahan ngayong Martes, July 5. Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Ipinasa ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales ang kauna-unahang resolusyon sa 19th Congress. Nilalaman nito ang panawagan na dagdagan ng termino ng Pangulo at Pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng isang charter change. May detalye ng balitang yan, si Jenna Lumbang Parungaw. Sa pagbubukas ng 19th Congress sa ika-25 ng Hulyo, number 1 priority daw ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales ang madagdagan ng termino ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Dahil dito, buena mano ang mambabatas sa pagpapasa ng resolusyon na siyang unang-unang nakahain sa Kongreso. Layon nito na magkaroon ng Constituent Assembly upang maamyendahan ang ilang mga probisyon o nilalaman ng saligang batas. Resolution, both houses, dati number 7. Ngayon, 18 Congress.
Ngayon, 19 Congress, nirefile ko ulit yung Resolution Both Houses number 1. Paliwanag ng mababatas, 35 years na raw mula nang maratipikahan ang konstitusyon at napapanahon na para ito ay baguhin. Partikular umano dito ang Section 4 ng Article 7, Section 7 ng Article 6 at Section 8 ng Article 10 na may kinalaman sa termino ng panunungkulan ng Executive Department, Legislative Department at Local Government Units. Batay sa panukala ni Gonzales, gagawing 5 taon ang kasalukuyang 3 taong termino ng mga konsehal hanggang gobernador at kongresista. Lilimitahan naman ito sa 2 termino lamang. Hindi raw kasi sapat ang 3 taong termino dahil kung titingnan, ang halos huling taon sa kanilang termino ay abala na ang mga nanunungkulan para sa kanilang re-election activities o pangangampanya. Nakasaad din sa resolusyon na papayagan na ang re-election o 2 terms ng Pangulo at Pangalawang Pangulo, ngunit gagawin na lamang 5 taon kada termino. Dagdag pa dito ang boto ng presidente ay counted na rin daw bilang boto ng vice-presidente kung sila ay magkapartido. Amendment ng 3 taon, gagawin natin 5 taon at may 2 termino lang. Yung Pangulo, 5 years, pwede mag-re-elect bisan isang termino at vice-presidente. At kailangan magkatandem yung presidente at vice-presidente. Nakasaad din sa ipinapanukala ni Gonzales na hindi na maaaring kumandidato sa anumang posisyon ang mga naging Pangulo pagkatapos ng 2 termino. Halimbawa na lamang sa sitwasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na ngayon ay kongresista, hindi na ito papayagan kung sakaling maamyendahan ang konstitusyon. Samantala, hindi naman kasama sa panukalang term extension na ito ang mga senador at barangay officials. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Samantala sa ibang balita, hindi po inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na naglalayong magtatag ng Special Economic and Freeport Zone sa lalawigan ng Bulacan. Bagamat kinikilala raw ng Pangulo ang layunin ng naturang panukala, marami raw itong butas na dapat pang ayusin upang matiyak na magiging kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Narito pong detalye ng balitang yan. Sa kanyang unang araw sa opisina, vinito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala na naglalayong magtayo ng isang Special Economic and Freeport Zone sa lalawigan ng Bulacan. Ang pagvito sa House Bill 7575 ang isa sa mga opisyal na aksyon ng bagong Pangulo. Sa liham ng Pangulo na ipinadala sa tanggapan ni OIC Senate President Mig Zubiri, sinabi nitong hindi niya susuportahan ang panukala dahil magdudulot ito ng malaking panganib sa pananalapi ng bansa at ang pagkakaroon ng conflict sa ibang mga ahensya ng gobyerno. Kinikilala raw niya ang layunin ng panukalang batas na mapabilis ang paglago ng ekonomiya sa nasabing lugar, ngunit kailangang maging maingat sa paggamit ng pondo lalo na ngayong dumaranas ang gobyerno ng matinding krisis sa pandemya. Tinukoy din ni Marcos Jr. ang nakitaan niyang butas sa panukala tulad ng kawalan ng audit provision para sa Commission on Audit, proseso para sa pagbabayad sa mga lupang masasakop na economic zone na na-award na sa mga benepisyaryo ng agrarian reform at walang master plan para sa economic zone. Bukod pa rito, sinabi ng Pangulo na bibigyang kapangyarihan ng panukala ang Economic Zone Authority na magpatupad ng mga polisiyang may kinalaman sa environmental protection na wala sa charter ng ibang economic zones. Ang proposed economic zone ay malapit sa Clark Special Economic Zone na labag umano sa polisiya ng gobyerno sa paglikha ng special economic zones sa strategic locations. Iginit din daw ng National Economic and Development Authority o NEDA na kailangan ng malalimang pag-aaral sa planong economic zone para matiyak na ito ay pakikinabangan ng buong bansa. Samantala, nadismaya naman ang ilang mambabata sa pagveto ni Marcos Jr. sa panukala. Isa na riyan ang mismong kapatid ng Pangulo na si Senator Amy Marcos na sponsor ng nasabing bill sa Senado. Makatutulong daw sana ang House Bill 7575 sa pagbibigay trabaho sa Bulacan at karatig probinsya sa Central Luzon. Nangangamba rin daw ang senador na magkaroon ng hindi magandang epekto ang pagveto sa mga potensyal na lokal at dayuhang investors na kailangan ng bansa lalo pat patuloy tayong nahaharap sa pandemya. Gayunman, iginagalang daw ng senadora ang karapatan ng Pangulo na magveto ng panukala. Ikinalungkot din daw ni Senator Mig Zubiri ang pagveto sa panukala pero nirerespeto raw niya na prerogative ng Pangulo ang pagveto. Jennifer Salenga, CLTV News.
Usaping panukalang batas pa rin ho ang mga panukalang batas naman na direktang makaapekto sa kanyang mga kadistrito. Ang gusto umanong tutukan at maitulak ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc sa kanyang pagbabalik dyan ho sa may Kongreso. Una na raw dito ang pagbabalangkas ng legislative measure na tutugon sa problema na dulot ng climate change sa mga coastal area at ang epekto ng inflation sa agrikultura. May karagdagang detalye po si Paulo G. Santos. Sa kanyang pagbabalik Kongreso, ang mga suliranin daw ng kanyang mga kabalen na nais maiprioridad ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum. Numero 1 umano rito ay ang taunang pagbaha na pinalalapan ng epekto ng climate change. Well, definitely po, we need to put attention po talaga sa atin pong flood controls because we all know po that we are now not only, hindi na po flood ang hinaharap natin but what is called the global problem po of climate change. So, mas malakihan po itong more than baha lang. It puts us into perspective po kung bakit po mayroong baha. Ayon sa mambabatas, may direktang epekto sa kanyang mga nasasakupan ng climate change kaya hangad niyang matalakay ito sa 19th Congress. Marami na kung hindi nakakapagtanim ng nakakapagtanim on the right time kasi po iba na po yung timing ng ulan natin And then secondly po sa mga nagtitilapia, if you notice, nagkakaroon po ng marami at maramihang fish kills. Marami na rin pong hindi nagtatanim ng rice at the wrong timing, parang feeling the wrong timing. And also yung kaakibat po niyang mga rice and fish tayo Nahirapan na po tayo sa fish. Giit ni Bondoc, mahalaga raw na maihanay ng mabuti ang mga pondo para sa infrastruktura na taunang inilalahan sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Bukod sa pagiging climate resilient, kailangan rin daw na i-assess kung nagiging epektibo pa ba ang mga inilatag na proyekto. Liban dito, tututukan din umano ng kongresista ang implikasyon ng mataas na inflation sa production input sa agrikultura dulot ng walang humpay na oil price hike. So second problem po is the problem of agriculture. We all know po that it's again a global recession. Pero yung pagtaas po ng diesel natin, baka akala nyo lang po taxi drivers and jeepney drivers. But actually, one of the most affected po dito are farmers. Hindi pabor si Bondoc sa panukala ng ilan na suspindihin ang excise tax. Naniniwala umano siya na 90% ng mapapaboran dito ay mayayaman at hindi ang maralitang Pilipino. Tagalin po natin yung tax, hindi po natin tutulungan yung 10%. Ang matutulungan po natin yung 90% na mayayaman and big industries. So I don't think people know that very well. Samantala, magiging kabahagi naman umano si Bondoc ng inaasahang supermajority sa 19th Congress. Hindi umano lingid sa publiko na siya'y kaalyado ng maraming mambabatas na sumuporta sa Administrasyong Marcos Jr. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Rollback sa presyo ng diesel at kerosene ipinatupad ngayong Martes. Mga weighing facility ng DPWH Central Luzon para sa implementasyon ng anti-overloading law hindi raw umaandar ayon yan sa LTO Central Luzon. At konsultasyon sa mga barangay, planong palakasin ng Bacolor LGU. Academic performance ng mga estudyante hindi nagagawing basihan sa ayudang pang-edukasyon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Ito, mabuting balita para sa ating mga kababayan dahil nag-anunsyo ang ilang kumpanya ng bawas singil sa mga produktong petrolyo simula ho ngayong araw yan, Martes, July 5. 3 piso ang bawas sa kada litro ng diesel, ng sea oil at petrogas habang walang naging paggalaw naman sa presyo ng kanilang gasolina. 3 pesos and 40 centavos naman ang rollback sa kerosene ng sea oil. At patuloy po natin inihintay yung anunsyo ng iba pang kumpanya ng langis. Samantala sa ibang balita, kinumpirma po ng pamunuan ng Land Transportation Office Central Luzon na nagkaroon na ng mga pag-uusap sa pagitan ng kanilang tanggapan at ng Department of Public Works and Highways Region 3. Kaugnay ho ito ng enforcement ng anti-overloading law. Pero ang problema, hindi raw functional ang mga weighing facility na nasa pangangalaga ng DPWH. May eksklusibong balita si Paulo G. Santos. Palala na ng palala ang kondisyon ng Manila North Road o MacArthur Highway na regular na dinadaanan ng mga truck mula sa mga quarry sites sa rehiyon. Perwisyo ang dulot nito sa mga motorista at commuter dahil liban sa mabigat na daloy ng trapiko, madalas ding maging sanhi ng pagkasira ng mga sasakyan at minor accident sa sira-sirang kalsada. Isa sa mga itinuturong dahilan ay ang mga overloaded na truck. Batay sa Republic Act 8794 o ang Anti-Overloading Law, ang Land Transportation Office ang lead agency sa pagpapatupad ng nasabing batas. Pero paliwanag ni LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman, kailangan sa implementasyon nito ang weighing facilities na nasa pamamahala naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang Land Transportation Office po, for the information of everybody, wala tayong weighing scales na ipa-proof natin na itong mga trucks na to are carrying an overloaded cargos. So sila, ang DPWH may tinatawag silang weighing scales. Doon talaga makita kung overloaded ba yung sasakyan na yun. Dagdag pa ni De Guzman, matagal na silang nakikipag-ugnayan sa DPWH para sa joint operation kontra overloaded na mga truck. Pero ang problema, Requesting them, but sad to say, they just informed me na parang may technical na nasira or something na hindi na so parang hindi natuloy yung joint operation namin. sa pagsisiyasat ng LTO, may tumatakbong 12-wheeler truck na wala sa matrix ng anti-overloading law, tulad ng Howo brand na iba ang modification. Ngunit taliwas umano sa katwiran ng ilang nasa industriya ng trucking, malinaw anya ang sinasabi ng batas na kung wala ang mga ito sa matrix ay kailangang i-secure ng mga operators ang special permit mula sa DPWH. Kung nakita natin dito, sa matrix naman dito, wala talaga ang huwo na configuration. So kailangan ngayon na they will have to secure a special permit from the DPWH. Kailangan din umanong mailinaw sa ilalim ng batas kung papaano ang proseso ng disposisyon ng mga overload na kargo na kanilang mahuhuli sa kalsada. Bahagi umano ito ng kanilang isinasagawang konsultasyon sa muling pagpapaigting ng enforcement ng anti-overloading law. Yun ang isa sa mga i-consider natin. Kasi sa batas talaga natin, hindi natin sila ituloy unless pag hindi natin sila siyempre, tanggalin yung excess. Ang problema ngayon, saan natin ilagay? Saan banda? So, there should be a little enhancement para address natin itong naging problema natin. Ngayong ikalawang linggo ng Hulyo ang inaasahang pagpupulong umano ng LTO Region 3 at DPWH at Highway Patrol Group ng PNP para pag-aralan ang enforcement ng anti-overloading law. Patuloy namang kinukuha ng CLTV News ang panig ng DPWH Region 3 kaugnay ng di umano'y sirang weighing facilities. Paulo G. Santos, CLTV News.
ikalawang termino ho ni Bacolor Mayor Di Mandatu, higit umanong palalakasin ang konsultasyon sa mga barangay para sa implementasyon ng mga agenda ng lokal na pamahalaan. Sinabi rin ng alkalde na sa pagbabalik paaralan ng mga estudyante, magbibigay ng ayuda ang munisipyo at hindi gagawing basihan dito ang academic performance o grade sa mga benepisyaryo. Ang kompletong detalye ng mga balitang yan, ihahatid sa atin ni Jenna Lubang Parungaw. Dalawang magkahiwalay na aktibidad ang ginawa sa bayan ng Bacolor para sa pagsalubong sa pagbubukas ng termino ng mga bagong halal na opisyal sa pangunguna ni Mayor Di Mandatu at Vice Mayor Ron Dungca. June 30 ginawa ang kanilang panunumpa sa katungkulan at sa kasunod na araw ay ang inaugurasyon at pasasalamat. Ito na ang ikalawang termino ni Mayor Di Mandatu at ayon sa kanya, palalakasin ng munisipyo ang konsultasyon sa mga barangay lalo na sa usapin ng pandemic response at rehabilitation. Mayroon umano siyang 9-point agenda na kailangang makarating sa mga tao. That they are 9, the infrastructure development, the social services, the health of the people, the educational, gana. Kaya pagka kasi we are a leader and trying to give service to your constituents, kailangan all aspects. Pero importante dili ing meto nga manukulan, ing akakasabi no rin kayang sasakupan. Uling para kanako, agyangan nino naman tao, even hanapin na kan makasulat. Even the dull and the mute have their story. Kanya kailangan po talagang din ang importante dili daramdaman tamo yung problema ni metong at metong. Isa rin umano sa mga konsiderasyon kaugnay ng pandemic exit plan ng Bacolor ay ang unti-unting pagbabalik normal kung saan kailangang maantabayanan ang mga kababayan sa gastusin sa pasukan. Ang ating unang punto dyan ay talagang tulungan ng finansya yung ating mga estudyante. Yun na naman ang importante. Sinabi pa ng alkalde na sa pagbibigay ng pinansyal na tulong, higit umanong dapat pagtuunan ng pansin ang pangangailangan sa halip na mag-focus lamang sa academic performance ng mga mag-aaral. Ang ating munisipyo, pag nabigay ng financial assistance sa ating mga estudyante, hindi natin tinitingnan kung yung grade yan, kung ano ang kanyang scholastic record. Ang tinitingnan lang natin, enrolled ba yan sa college, saan siya naka-enroll, then we will help. Hindi naman ito fully scholarly, it is just an assistance so that they can augment their needs sa kanilang pag-aaral. Samantala, maituturing umanong landslide victory ang Team Dunong at Dangal dahil maliban na lamang sa isang kandidatong konsehal, lahat sa partido ay nanalo. Nakakuha naman si Mayor Di Mandatu ng 67% ng mga boto. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, higit 100,000 manok sa Santo Tomas, Pampanga nasawi matapos dapuan ng bird flu. Marcos Jr. pinasalamatan ng Philippine Air Force, modernisasyon, asahan daw sa ilalim ng kanyang administrasyon. At mabuting relasyon ng majority at minority bloc sa Senado, asahan daw. Priority measures ng Administrasyong Marcos, wala pa. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kumpirmadong influenza type A o H5N1 na mas kilala sa tawag na bird flu ang nadetect ng Bureau of Animal Industry na sanhi ng pagkasawi ng higit 100,000 manok sa barangay San Bartolome sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Dahil dito, muling ipinatupad ng PNP ang mahigpit na quarantine restrictions at walang pinahihintulutang makalabas na kahit anong poultry products mula sa nasabing bayan. Narito po ang report. Matapos na makumpirma na bird flu nga ang naging sanhi ng pagkasawi ng higit 100,000 layers na manok sa barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga, muling nagtalaga ng quarantine checkpoint ang kapulisan nitong Lunes, July 4. Walang poultry products ang pinahihintulutang maibiyahe sa labas ng bayan at bawat sasakyan na pumapasok ay kailangang sumailalim muna sa disinfection. Ayon sa isang residente ng barangay San Bartolome, hindi lamang nitong nakalipas na linggo naranasan ang pamemeste ng bird flu sa kanilang lugar. Tagal na ho doon, sir, yung ano? Yung mga manok. Umpisa dito, mga isang buwan na. Isang buwan na. Gaano karami namamatay? Dami. Kamusta ho yung amoy dito? Mabaho. Mababaw na po. Sa initial assessment ng pamahalaan, posibleng umakyat pa umano sa 250,000 ang bilang ng manok na apektado ng bird flu. Bali, ang mga namamatay na natin manok ngayon, nasa 100,000 na ang karama. 100,000 heads ang namatay na. And we're expecting another 250,000. Ayon kay Mayor John Sambo ng Santo Tomas, may joint efforts na raw sila ng Karatig Bayan, ang Minalin, na siya namang itinuturing na egg basket ng lalawigan. Magiging matagumpay lamang daw ang pagkakasa ng biosecurity measures at quarantine restrictions kung makikiisa ang mga nasa poultry industry. Ako po'y nananawagan sa mga nag-aalaga ng manok, lalo na ho yung mga nagnegosyo ng poultry. Napakahirap po nang dumating na pagsubok na naman sa atin na to na problema. Hindi pa tayo nakakabangon sa pandemya. Ngayon ito, crisis na naman, no? Itong ating nararanasan. Magtulungan po tayo at wag ho nating itago ito. Kailangan nating harapin ang problemang ito para mas mabigyan natin ng sapat na lunas. Nang sa gayon ho ay hindi maapektuhan todo-todo sana ang ating industriyang pagpo-poultry dito sa ating bayan. Sa ipinakitang abiso ni Sambo mula sa Department of Agriculture, June 24, 27, 29, kumuha ng sample ang Bureau of Animal Industry. At sa sample specimen na ito, mula sa mga namatay na manok, dito lumalabas na positibo ang mga ito sa H5N1 virus o bird flu. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, sa kanyang pagdalo sa selebrasyon ng ika-75 anibersaryo ng Philippine Air Force, ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pasasalamat sa mga buong kasundaluhan. Nangako rin ang bagong Commander-in-Chief na tututukan ng kanyang administrasyon ang modernisasyon sa PAF. Narito pang detalye, hatid ni Felix Barrios. First and foremost, I think it is only appropriate that one of my first acts as president is to join you at this momentous 75th year anniversary of our very own, the Philippine Air Force. Kabilang sa mga pinakaunang ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pag-upo sa pwesto ay ang pagdalo sa ika-75 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Clark Air Base, Pampanga nitong Biyernes, July 1. Sa kanyang 5 minutong talumpati, kasamang binanggit ng bagong Commander-in-Chief ang pagpapalawak pa ng kasanayan ng hukbong panghimpapawid upang makatugon umano ito sa territorial dispute na kinahaharap ng bansa. As we fly and aim high for our country and people,
given the resounding and historical mandate that this administration has received, it is a most opportune time. Today's event is the perfect time to recognize our nation's continued enhancement in air strength over the years, the air capability that we have used and continue to employ in our national effort towards nationhood. Idiniin din ng Pangulo ang kanyang foreign policy na friendly to all and an enemy to none. A more modern aerial and surveillance capability is all the more felt given the territorial disputes that we in the Philippines are involved in. Kinilala rin ni Marcos Jr. ang tungkulin ng Philippine Air Force sa paglaban sa mga local communist groups at extremist groups. This enhanced capability is also proven to be very critical in the Philippine military's efforts to protect the nation from local communist insurgents and the extremist groups in the South. Liban dito, pinuri rin ni Marcos Jr. ang Philippine Air Force sa kanilang malaking ambag sa mga nakaraang humanitarian assistance and disaster relief operations ng bansa. Natural disasters are certainties we all expect now to happen. Transport aircraft, helicopters, and the like are important facilities that only the Philippine Air Force can suitably and sufficiently provide, especially during humanitarian assistance and disaster relief operations. Sinamahan naman ni Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Anthony Connor Canlas ang Pangulo sa paggawad ng iba't ibang awards sa mga unit at Air Force personnel para sa kanilang mahusay at matapat na serbisyo. Congratulations to all the awardees. All of you are worth our emulation, our respect, our admiration. You are what makes this 75th year even more meaningful and essential than it already is. Samantala, kasama rin sa mga dumalo sa 75th anniversary ng Philippine Air Force sina former President at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, AFP Chief of Staff General Andres Centino, Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Browner Jr. at mga foreign military attaché. Felix Barrios, CLTV News. Samantala, umaasa raw si OIC Senate President Juan Miguel Zubiri na magkakaroon ng mabuting relasyon ang mga miyembro ng mataas na kapulungan ng 19th Congress. Ito ay dahil kaibigan naman umano ng pinuno ng Senado ang mga mambabatas na posibleng maging bahagi ng minorya. Aminado naman si Zubiri na wala pang inaia-agenda na priority measures ang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Narito po ang detalye ng report na yan. Mabuti ang relasyon ng mga miyembro ng Senado sa ika-19 na Kongreso. Ito ang bida ni OIC Senate President Senator Mig Zubiri sa naging panayam nito sa media matapos ang kanyang pag-administer ng oath kay Candaba Mayor Rene Maglangke, Biyernes nitong July 1. Ayon kay Zubiri, buo na halos ang supermajority sa mataas na kapulungan. 20 na po ang nag-commit sa ating supermajority. Inihintay ko na lang po ang commitment ng Cayetano Brothers and Sisters, si Alan at Tia. Pag sumama po sila, dalawa na lang naiwan sa minority, pero at least sa minority, kaibigan din po natin sila. Kumpiyansa naman ito na magiging mabuti ang relasyon niya sa minority bloc na inaasahang pangungunahan ni Senator Risa Hontiveros at Senator Coco Pimentel. Kung may mga tingin nila yung minority na hindi tama na gawin at siguro labag sa mga rules, pwede nila po ilabas po yan bilang isang majority leader na 3 beses po tayo inalan ng majority leader. I will make sure that we will not trample on the rules, that we will not, of course, bend the rules. We will always follow the rules and traditions of the Senate. Bagamat nagkakausap na umano siya at ang magkapatid na Cayetano, may posibilidad na mapabilang pa rin sila sa minorya. Kabilang din si Senator Chis Escudero. Mayroong 6 na abogado sa Senado at kung ang 4 dito ay magiging kabahagi ng minority bloc, asahan daw na magiging makapangyarihan pa rin sila, ayon kay Senator Coco Pimentel. Samantala, wala pa umanong naia-agenda ang administrasyon
sa maipaprioridad na legislation ng 19th Congress, habang kumpiyansa ito na sentro ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa stimulus package na campaign promise ng bagong halal na Pangulo upang pakitunguhan ng krisis na kinahaharap ng bansa. Dalawang nakikita ko ang gusto po ng ating Pangulo, unang-unang stimulus package. Dahil galing po tayo ng isang pandemya, marami po mga sektor na tamaan po ng pandemyang ito. Kailangan po natin ng stimulus na mabigyan po ng ayuda itong mga sektor na ito. Pangalawa, yung tinutulak ko dati pa sa lahat ng speech ko dito sa Pampanga, yung ating regional specialty hospitals. Dali na natin yung heart center, kidney center dito sa Pampanga sa Region 3. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 2 katao na iligtas ng Philippine Coast Guard matapos mawala sa karagatan ng Zambales. At kauna-unahang Mitsubishi L300 modernized jeepney sa Luzon, pabiyahe na sa Benguet. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Natagpuan na ng Philippine Coast Guard ang 2 kataong naiulat na nawala matapos sumadsad ang kanilang cargo vessel sa shallow waters sa Masinloc, Zambales. Nangyari ang insidente nito pong Sabado, July 2. Ayon sa Coast Guard, na-rescue na ang kapitan ng barko at chief mate nito bandang alas 5 ng hapon, araw huyan ng linggo. Kinilalang kapitan ng barko na si Alan Boyboy at chief mate nito na si Felix Gepiliano Jr. Pareho silang nanatili sa sumadsad na LCT Aviva 80 sa Barangay Bani dahil na rin sa malakas na hangin at malalaking alon. 22 sa 24 ang naunang na-rescue at dinala sa Rural Health Unit sa bayan ng Masinloc. Nasa maayos na kondisyon naman ang mga ito matapos masuri. Ayon naman sa Marine Environmental Protection Group ng PCG, wala umanong sila nakita na trace ng oil spill sa paligid ng lugar kung saan sumadsad ang nasabing cargo vessel. Sa ibang balita, mas mapapadali na raw ang commute sa Baguio City at mga karating na lugar dahil na-turn over na ng Mitsubishi Car World ang higit 40 modernized L300 jeep sa kooperatiba ng mga driver at operator. Ibinida rin ng Mitsubishi Car World na mas magiging ligtas ang biyahe hindi lamang ng mga tsuper kundi maging ng mga commuter sa makabagong sasakyan na kung tawagin ho ay Pinoy Transporter. May detalye ho si JM De Jesus. Na-turn over na ng Mitsubishi Car World ang 46 units ng Mitsubishi L300 modernized jeepney sa mga tsuper ng Baguio Benguet Transport Cooperative nitong June 27.
Ang nasabi mga sasakyan na tinawag na Pinoy Transporter ang kauna-unahang modernong jeepney na Mitsubishi L300 sa buong Luzon. Gagamitin ng mga ito bilang public utility vehicles na tiyak raw makakatulong sa araw-araw na biyahe ng mga commuter. Ayon kay Melo B. Alabado, Vice President ng Mitsubishi Car World, higit na mas ligtas sa mga modernong jeepney na L300. If you compare that to the old jeepney, ito na yung meron na tayong technology inside. No? Meron na siyang CCTV, meron na siyang what they call this, yung GPS, automatic na lahat yung mga gamit niya sa loob for the safety of the passenger at the same time at the drivers. No? And our L300 is one of the safest vehicle running on the roads today. Dagdag pa niya, ang modern jeepney na L300 ay may suspension system upang mabawasan ang maalog na biyahe na saktong-sakto sa mga zigzag road sa Baguio. May sapat na espasyo rin daw ito para komportable makasakay ang 9 na pasahero. Napakapalat umuno ng mga taga-Benguet dahil sa magandang proyekto na ito. Ang lokal na pamahalaan, katambal ng Laos Auto Group at Mitsubishi Car World ay inuunang kaginhawaan ng mga commuters sa naturang lalawigan at tinitiyak na sila ay mabibigyan ng dekalidad na pampublikong transportasyon na accessible para sa lahat. Samantala, makakaasa raw ang publiko na patuloy na maglilingkod ang Mitsubishi Car World sa abot ng kanilang makakaya upang matugunan ang kakulangan sa pampublikong sasakyan sa buong bansa. I would like to say thank you to, of course, to the government of La Trinidad, the governor, the congressman, Yap, the BBTC, headed by the 3 Joseph o 3 J's na tinatawag namin doon, no? The chairman, the president, and the general manager. No? Thank you for choosing Car World. Thank you for choosing Mitsubishi. JN De Jesus, CLTV News. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho kayong mag-like sa aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais ninyong balikan yung mga paborito nyong programa sa CLTV, abay pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o kaya bisitahin yung website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na ang mga programa ng CLTV nationwide ho yan via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. At tabayanan ho natin mamayang 6:00 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman dyan ho sa may CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.